Hi mong Kwangchi, for today's video magluluto tayo ng hipon. Pero ibang klaseng luto naman ang ating gagawin, kaya panoorin ninyo. Hello mga kamamshi, welcome back to my channel. I would like to say thank you to all who supported me. And if you are new to my channel, please don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell button to keep you updated. So ito na, simulan na natin sa mga ingredient na ating gagamitin. Yung size ng hipon depende sa inyo kung gaano kalaki ang gusto ninyo. Kailangan natin ang siling pula, that is optional, ang ating garlic, onion chive, onion, butter, sugar, salt, pepper, and of course, itong ating cornstarch na tinunaw sa tubig. And also, seasoning para sa ating pampalasa. So, ayan na lahat yung ating kakailanganin, kaya simulan na natin. Sa mainit na pan, ayan, tingnan natin kung mainit, lagay natin yung ating butter. So, hiniwa-hiwa ko yung butter ng ganyang kaliliit para mas mabilis siyang matunaw. After nyan, ayan, pwede na natin ilagay yung ating garlic. So, damihan nyo na lang yung garlic para mas garlicky yung flavor niya. Then, patagalin natin dito na bahagyang mag-golden brown siya para mas lumabas yung kanyang flavor and also the aroma. Sarap ng amoy ng garlic. Ang bango-bango niya talaga. So, after nyan, pwede na natin isunod yung ating onion. So, ayan, nalagyan na natin yung ating onion. Hahaluin lang natin dito kasama ng ating garlic. So, stay lang ng ilang minutes yung ating onion and garlic dito para mas lalo pang lumabas yung kanilang flavor. So, ito na. Okay na yung ating onion at garlic. And then, isunod na natin yung ating hipon. Ayan, yung hipon depende sa inyo kung gaano kalaki ang gusto nyo. Siyempre, kung mas malaki, mas masaya, di ba? So, ayan, haluin lang natin na ma-cover ng flavor ng onion, garlic, and butter ang ating hipon. Pero, siyempre, dahan-dahan lang sa paghahalo dahil alam niyo naman yung mga mahilig sa hipon at madalas magluto ng hipon, ang hipon ay mabilis lang maluto. So, baka magkalasuglasig siya. Then, pwede na natin isunod yung ating red chili. And this is optional mga kumamshi. Siyempre kung may batang kakain, pwede hindi natin siya lagyan. But since malalaki naman na yung kakain, so mas masarap talaga yung medyo maanghang-anghang yung ating hipon. So ayan, balibalik tarin ko muna para yung kabilang side naman ng shrimp ang maluto. So, timplahan na rin natin para habang naluluto siya, ayan, ilalagay na rin natin yung ating paminta, ground black pepper. Okay din naman yung white pepper kung ayaw nyo makitang may itim-itim sa inyong niluluto. Yun, white pepper, okay din yun. And then after nyan, titimplahan na rin natin siya ng kaunting sugar. Then, ang ating salt. Okay lang din na iodized salt or rock salt. Ayan. Depende sa inyo kung anong available na meron kayo dyan. And then, haluin lang natin ang ating shrimp. So, ayan. Baliktarin ko uli. Kasi yung isang side, hindi pa siya masyadong lutong-luto. So, ayan. Kaya, ang bango-bango niya kung nandito kayo na amin. Ang sarap ng amin. So, after nyan, di ba may prepare tayong cornstarch with water. So, para maging saucy ang ating buttered shrimp, lalagay natin yon. And, syempre, yung cornstarch and water, tansyahin nyo lang din yung pagkitimpla nyo kasi baka sumobrang lapot naman siya pag sobrang cornstarch yung inyong nailagay. So, ayan, lutong-luto na yung ating shrimp. Baka masobrahan naman ng luto. Ilagay na natin yung ating sauce. So, ito na yung ating cornstarch with water. So, tansyahin lang natin yung paglalagay. Kunti-unti muna. Kasi baka sumobra ang ating sauce. Baka maging sinabawan na hipo na ang kalabasan nito.
So ayan, i-add nyo na rin pala yung seasoning mong kumamshi. Hindi ko lang napakita sa video. And then you can add seasoning para sa pampalasa. Or yung iba naman, ayaw na seasoning, salt and pepper will do, diba? And then, ayan, hayaan lang natin siyang ganyan na lumapot yung ating sauce. So, check natin kung pwede na ba. Kahindi pa, pwede kayong magdagdag uli ng cornstarch and water or cornstarch lang. So, ayan, medyo lumalapot na yung ating sauce. And ang bango niya, yung amoy ng garlic, yung butter, so nakakagutom. Anyway, parang gusto ko pa siyang dagdagan. Tikman ko muna ha, kung sakto na ba yung lasa. Tignan ko lang kung okay na. So, okay na yung lasa niya. And then, parang gusto ko ng mas sauce pa. Kaya, dadagdagan ko ng ating cornstarch at saka konting water. Parang napadami yata yung konti ko. Anyway, ma-absorb pa naman yan kasi pag naging thick na yung ating sauce, makakonti na lang din yan. Tsaka may idadagdag pa kasi tayo dito na yung onion chives. So, hindi na masyadong mapapansin yung ating sauce. So, ayan, pwede na to. Idagdag na natin yung ating onion chive. Ayan, ihalo lang natin. Ito yung pinakalas ingredient na ating ilalagay. Siyempre, pampaganda na rin siya. Para mas masarap din na yung colorful red and green. So, ayun ko ang siluto na to. Tikman ko lang uli kasi nagdagdag tayo, di ba, ng water at cornstarch. Baka medyo tumabang na siya. In case tumabang, add lang kayo ng salt or kung gusto nyo uling i-add ng seasoning para mas masarap, okay din naman. So, ayan na. For me, ayos na yung lasa. Hindi na ako nagdagdag ng salt or seasoning pa. Stay lang natin dito ng mga 2 minutes na lang. And then, pwede na natin itong hanguin at i-serve. So, ayan, nag-evaporate na at lumapot na yung ating sauce. Kaya, okay lang din yung water na nilagay natin. And sakto lang din para saucy siya, diba? Saucy buttered shrimp para meron tayong pang lagay sa kanin. Siyempre, lalo na maanghang, mapapa-ali rice ka, mapaparami ka ng kanin. And here you go mga kumamsi, ang ating saucy buttered shrimp. Para hindi naman normal na buttered shrimp lang, na puro butter lang yung sauce niya. So, ayan, this time, i-level up natin ang ating sauce para mas masarap. So, that's it mga kumamshi. Thank you again for always supporting my channel. Please don't forget to like and follow my Facebook page mga kumamshi. Meron tayong mga small pag-giveaway doon, syempre, as my appreciation sa supporta ninyo sa akin. And of course, don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. Stay safe and God bless everyone. Till my next video.